Magandang umaga po mga magulang at mag-aaral. Ngayong umaga, turo ko sa inyo kung paano gamitin ang Vsmart School. Ang Vsmart School ang gagamitin Learning Management System ng SEC sa School Year 2020-2021. Upang magamit ang Vsmart School, mag-login lamang gamit ang username at password na ibinigay na ating advisor. Kapag nakapag-login na, makikita ang student guide, teacher guide, at parent guide. Dito rin makikita ang inyong grade level at ang iyong track na pipiliin. Dito rin makikita ang mga subject na iyong kukunin sa bawat semester o bawat quarter. Sa loob ng bawat subject, makikita natin ang available module na maaari natin basahin sa ating asynchronous classes. Makikita rito ang description ng subject, objective ng subject, mga lesson sa ating subject, at ang webinar. Sa webinar, ito ang live stream na pagtuturo ng ating mga guro. Dito makikita ang schedule kung kailan gaganapin ang webinar. Para makapasok sa ating webinar, pipindutin lamang ang Join button kapag nakakita ng scheduled webinar sa bahaging ito. Pupunta po tayo ngayon sa Vsmart LMS. Sa ngayon, pupunta tayo sa Vsmart LMS. Ito ang Vsmart School LMS. Dito makikita ang mga gawain at iba pang kailangang malaman at dapat gamitin ng ating mga mag-aaral sa kanilang pag-aaral. Meron itong iba't ibang tabs. Ang dashboard, classroom, test guru, gradebook, book, library, articles, discussion board, at my learning experiences. Dito sa dashboard section, makikita ang mga gawain, subjects, at kanyang mga kaklase. Sa may activities section, makikita ang mga ongoing tasks. Sa may subject section naman, makikita ang ating mga subject, schedule nito, at ang pangalan ng ating mga guro. Makikita naman sa may classmate section, ang pangalan ng ating mga klase na kasama sa ating section. Sa school bulletin naman makikita ang mga announcement na ibibigay ng school administration at ng mga guro. Makikita rin sa dashboard ang attendance ng ating mag-aaral. Green ang gamit kung ikaw ay present, pula naman kapag absent. Kung ikaw ay excuse, ginagamit ang tandang dilaw. Sa Classroom tab, makikita dito kung sino-sino ang mga enrolled sa isang section. Sa Test Guru naman, makikita natin ang mga pagsusulit na kailangan natin tapusin o mga gawain. Kasama rito ang periodic test, project o output, unit test, long test, activity, at quizzes. Makikita naman ang mga score nito sa gradebook section. Makikita rito ang score sa bawat test o pagsusulit at gawain na ginawa sa isang subject. Dito rin makikita kung kailan kinuha ang activity o pagsusulit. Sa gradebook din makikita ang final grade ng ating mag-aaral sa bawat subject sa bawat quarter. Sa book section naman makikita ang course book. Dito makikita ang mga libro o digital copies ng mga libro na ating gagamitin sa pag-aaral.
Sa My Library ng Vsmart, maaari tayo mag-upload ng mga file na maaari natin gamitin sa ating klase. Tandaan lamang na meron lamang itong 100 MB total storage. Makikita naman sa article section ang iba't ibang mga babasahin na ipinopost ng ating mga guro. Ito ang Vsmart School Learning Management System, ang ating gagamitin platform para sa ating online distance learning sa school year 2020-2021. Inaasahan po ang responsableng paggamit ng platform na ito. Maraming salamat po.